Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua, nagbabalik sa ating Weather TV update ng Typhoon 2000 at sa ating page Mike Mr. Typhoon Padua sa Facebook at sa ating YouTube channel Mr. Typhoon.tv. At ngayon, umpisa na natin ang special coverage ng panibagong LPA na posibleng maging ganap na bagyo within the next 3 days. Ito po si LPA 93W. Ito ang latest update na yung Miyerkules, Disyembre 3, 2025. Tagalog version po ito. Yung mga gusto or those who wants to view the English version, click lang po ninyo or just click the link here or just search our YouTube channel and Facebook channel for the English version of our update. And this is brought to you by Typhoon 2000 and Naga College Foundation. Bago tayo mag-umpisa, pasalamatan natin ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, just click po ang link dito, or if you're watching, kung kayo nanonood sa Facebook, may link po sa baba ng description ng video na ito. At ang local government po ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, mukhang nagpo-form nga itong si LPA 93W, although nagpupulsate yung kanyang kaulapan. Kakapal, mawawala, kakapal, mawawala. So assign na nag-struggle pa rin siya as of this time, although this morning nag-form yung mid-level circulation center niya, but still, as I speak right now, humihina naman yung kanyang mid-level circulation. So baka later pa ito mag-develop kasi yung mga computer models ay patuloy nagpapakita ng development niya pagdating sa may bahagi po ng east of Samar sa susunod na 24 hanggang 48 oras. Okay? So, huwag tayo mag-worry dahil po hindi naman ito kalakihan. Maliit lang mo ito. So, ang maghanda dito yung mga maliliit na areas po sa Eastern Visayas, Northern Visayas, Bicol Region. Dahil po magdadala po itong mga ulan, mga rain event na naman na yung darating pong linggo. Pinaka-worst na yan sa Bicol, sa Visayas, Sabado at Linggo. At pwede lumampas po ng 100 mm sa pinapakita ng mga rain model, particularly yung pinaka-reliable, yung ECMWF rain model. At ito po ang pinaka-latest nating GraphSat na in-issue kagabi. At nakita po natin ang Pilipinas, napakagandang panahon for the past few days. Wala tayong ulan, may mga isolated thunderstorms lang po dito sa may Visayas at Mindanao at mga maliliit na areas po sa Luzon. Bagamat meron po tayong panibagong surge ng amihan, ayan po, pababa po yan at mag-reach po yan sa may Eastern Visayas, Bicol area within the next 2 days at mag-i-interact po dito sa sinasabi nating pasaway. Spoiler na naman, sana ito na po ang last for this 2025. Ito si Koto, nalusaw na po yan. Isa na lang po siyang remnant low at yung kanyang remnant na mga paunti-unting ulan ay dito sa may Eastern Vietnam na binubuhos as of this time. So ito na po tayo, K93W. Sana yun low chance, but baka later today maging medium chance na maging bagyo or high chance. Depende sa kanyang formative stages. At ang shear line ay nandito lamang po. Actually, this is part of a developing frontal system. May kasamang cold at warm front, nandyan lang siya. But ang shear line, pag dumaan na po itong LPA na ito dito sa may Visayas at may mga pa magkaka-affect po yan sa may eastern sections ng Northern at Central Luzon. So maulan din dyan sa area ninyo na yung darating buong weekend hanggang early next week. Okay? So come and go lang po itong mga ulan. May days na o may weeks na o 1 week na okay. Another week na may maulan na naman. Kahit wala na po itong potential na bagyo na ito, ay magkakaroon po tayo ng mga weeks na may mga ulan, a few days, dahil sa shear line at sa hanging amihan, pati na kayong easterlies sa may bahagi po ng Mindanao, lalong-lalo na meron tayong mahinang La Nina. So ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So yan po siya, napakamaliit na system. Midget po ang tawag natin dyan or very small or small sized. Dahil po nasa dry phase tayo ng magnitude oscillation, yung wet phase ay nandoon sa may Eastern Pacific. At kapag may mag-form ng system, maliliit po sila. At may mga thunderstorms pa rin dito nag-form sa may bahagi ng Palau. At titingnan natin ngayon ang latest sa zoom in sa animation mula sa windy.com. So yan po siya. May mid-level turning but
for the past 1 hour, mukhang nagninipis na naman po ang mga kaulapan. Tingnan nyo dito ha. Yan o. From 6 a.m. to 9 o'clock, medyo nagnipis po yung kanyang kaulapan. But meron na po siyang mid-level turning. So may mid-level circulation na po siya. So likely, ang low level niya is somewhere here sa area na yan. Kasi ito yung mid-level turning niya. So hindi po siya masyadong aligned. Mga bagyo ganyan po. Pag may wind shear, hindi po aligned ang center niya up to the shore face o malapit sa shore face. Yan ang tanda niyo. Mag-aaral kayo meteorology, malaman niyo yan na tilted po ang mga bagyo. Kaya minsan pag nakikita mo sa satellite, nandiyan na yung mata, akala mo naglandfall na sa, let's say, Catanduanes, but pag nakita mo sa radar, ay nasa baba pa lang, parating pa lang, nasa a few kilometers ahead ang upper cloud niya. Okay? So, tilted ang mga bagyo. Kaya importante talaga may radar system para malaman natin exactly kung nasaan yung kanyang eye kapag isang malakas na bagyo po. Weather system na dumadaan sa ating lugar. So yan po ang situation na yon na medyo disorganized pa rin but tinatry niya mag-develop itong si 93W kaya babantayin po natin yan. Ito po ang latest na yon mula sa easterly wave. Ito ang infrared nila. Makita niyo pag violet sobrang lakas na ulan yan, pag pula at maroon heavy rains while moderate yung orange, yung yellow-green, yan po ang light rain. So, kasalukuyan, halos quasi stationary siya. Babanggain niya yung hanging amihan sa may area po ng Philippine Sea. So, makita nyo dito sa animation, pag i-play natin ito, yan po, meron na po ditong bumababa na hanging amihan. Yan o, pababa po yan. So, mag-i-interact po yan dito sa LPA na si 93W. So, yan po ang dahilan kung bakit magkakaroon po siya ng slide na track para kayo mag-slide sa swimming pool. Ang kanyang track ay magiging ganito. Bababa po siya dito and then tuloy-tuloy hanggang dito. Ganyan yung tracking niya. Okay? So, ito yung latest na yun from Pag-asa. Tropical cyclone threat potential, wala pa silang pinapakitang update dahil nasa labas pa po ng PRR. Actually, nasa boundary na po siya ng PRR, yung mid-low level circulation, but yung mid-level nasa 136, so 135 ang power line. So, sa latest nila, sa next 2 weeks, week 1, December 2 to 8, high chance na magkakaroon tayong bagyo. So, ito na po yung si LPA 93W na posibleng maging TD o TS. At sa December 9 to 15, week 2, nandito na rin yung potential na 93W palabas na po ng PAR. So after that, wala na po. Hopefully, ito na po yung last. At para maging maganda po ang ating Noche Buena, Pasko at New Year's Eve, sana ito na po ang katapusan, ang bagyong si Wilma. At sa latest naman, sa Joint Typhoon Warning Center, in-upgrade na nila sa low chance na baka maging bagyo within the next 24 hours, but low chance, unlikely po yan. Okay? But today, baka ma-upgrade na po ito sa medium. But baka sa tingin ko dahil humina yung kanyang mid-level, baka low chance pa rin for the rest of the day. Japan Meteorological Agency, na-upgrade na po bilang isang mahinang tropical depression. Pag i-check ninyo kanyang tropical cyclone information page, ito po yun. Wala. So, no tropical cyclone. Kasi dito po, nilagay nila dyan pag TD. Pag tropical depression, 55 kph and up, dyan yan lalabas. Pero kung 45 lang, weak TD o minimal TD, nandito lamang po siya sa may bahagi ng weather maps nila sa Synoptic. Ayan po. Kitang-kita po niyo dyan. Si weak TD. Yan po ang amihan. Babanggain niya. So, magkakaroon po siya ng roller coaster slide pababa sa eastern coast ng Samar. So, nandito po siya at sa pinakababa ng summary ng JMA. Sa 14 North, 135 East, sa may boundary mismo ng PAR, moving northwest slowly kasi babangga na siya sa amihan. At ito naman po ang multi-model diagnostic comparison para makita ninyo kung gaano siya kalakas. Base dito, isa pa lang lumabas na model from ECMWF at pinapakita dito na minimal tropical storm lang siya sa buong lifetime niya.
So yan po ang tracking, erratic. Ang maganda rin dito, meron lumalakas na wind shear between December 4 to December 5. And then bababa, hindi pa po masyado clear ang wind shear product nitong ECMWF. Sa oceanic heat content, yung energy release from the warm sea surface temperature, medyo mainit pa rin, but hindi masyado. Ito ang pinakagrabe, itong pulang-pula. Red-pink ang kulay. So, as of this time, nandito pa lang po ang system na yan. Si Tropical Disturbance LPA93W ay nandito po siya sa 135.14. So, nandito siya. Okay? So, kung mag-slide po siya pupunta dito, medyo mainit pa rin ang karagatan. Tamang-tama lang ang init ng oceanic heat content. So, baka magkaroon ng slight intensification. Let's hope na matalo ito ng amihan para LPA na lang siya forever. But again, dahil medyo mainit dito sa baba, talagang posibleng mag-intensify nga ito. But again, ang problem natin yung ulan. Kahit LPA po yan, maganda tayo sa mga possible rainfall na dadalhin po nitong weather system na ito. Ito ang model na yon, physics-based models mula sa windy.com. Unahin natin ang American model. So nakikita nyo dito, medyo elongated siya. December 4, bababa po siya rapidly. Ayan po siya. Magiging circular na. So likely baka maging TD na po yan. At sa December 5, yan na po siya sa may east of G1. So mas mababa po ito compared sa Google DeepMind at ECMWF. At makikita nyo dito ang surge ng amihan. Yan no? Ang lakas. Nasa 65 kph po yan. So, ipapush ang system pababa dahil galing po itong surge ng amihan sa 1044 o malakas na high pressure over Eastern China na magti-trigger po nitong amihan at tutulong po sa pag-push nitong LPA. Kaya lang pagbaba niya dito medyo mainit. Okay? Mainit po dito ang surrounding bodies of water. Kumukuha pa siya ng hangin mula sa southwest. So, most likely makakatulong ito sa pag-develop. So, yan po siya. Pagdating po ng December 5 sa may east of G1, Eastern Samar. And then, pagdating po ng December 6, ito po ay titingala, bagya, erratic motion. And then December 7, ito po itatawid po ng Samar provinces. Nasa may bisinidad ng Katbalogan. And then, December 7 po yan. Pagdating ng hapon, tatawid ng Masbate. Yan po ang latest. And then, December 8, nasa may Romblon, Boracay area. And then, December 8 ng hating ng late evening, nasa may northern Palawan. And then, December 9, palabas na po siya sa West Philippines, papuntang Kalayaan Island Group, kung saan nandiyan yung Tito Island, also known as Pag-asa Island. So, yan po siya. So, bubuti ang ating panahon sa December 9, but masungit ang panahon simula December 5 hanggang 8. Magiging mas worsen ang mga ulan sa December 7 dahil sa pagtawid nitong si LPA93W. Now, let's go now to the European model. European model, ito yung latest. So, bukas December 4, ayan po siya. Susub-sub din dahil sa malakas na amihan. Okay? And then, December 5, nasa east na po siya ng Borongan bilang isang TD or TS. Dahil po, mas mainit po dito. Magkakompensate niya yung negative effects ng amihan dito kay 93W, kaya baka maging 35W or isang tropical depression. And then, pagdating ng Saturday, December 6, mukhang stationary po siya dyan. Yan ang nakakatakot pag stationary, baka pag rapid intensification, sana hindi. Since katamtaman naman po ang oceanic heat content. At mukhang pagdating ng December 7, ito po ay tatawid ng Northern Samar. Medyo umakit ng bagya ang European model. At pagdating ng hapon ng December 7, ito po ay tatawid po ng bahagi po ng dito sa may Albay, Sorsogon. Okay, yan po ang panibagong model run ng European model. So, December 7 ang hapon ng gabi na sa may Albay, Sorsogon area. And then, December 8 ay nandito po sa may area po ng Bundok Peninsula. So, medyo lalapit sa atin based sa
European model. Hindi pa po final yan since yan po ang forecast na nasa moderate to low chance pa po yan. So pwede pa magbago. 4 to 5 days from now pa yan. Okay, so dadaan po siya dito sa may area po ng Marinduque, sa Mindoro Strait. Diyan siya sa may Lubang, sa Monday, December 8, December 9. Nasa labas na po siya ng West Philippines. Yan po siya. So, pwede pa pong magbago yan. Yan po ang latest mula sa European model. So, kung titingnan natin ang lahat ng computer models, ito po ang ito yung American model. Ito po yung tracking niya. Bababa po siya dito. Ganyan, then tatawid po siyang ganito. Ganyan. Samantala, ang American model, ito po ang tracking niya. From here, bababa po siya dito. Pagdating niya dito, aakyat, then landfall dito sa may Northern Samar, Albay, Sorsogon area, labas sa may Bundok Peninsula, labas sa may area po ng dito sa may Mindoro Strait. Okay? Batangas o Mindoro Strait. Sorry kung nakamali tayo. Basta dyan siya in between Mindoro and area ng Batangas. So, labas po siya dito. So, yan po ang latest track na yon. So, most likely, nandito pa rin talaga siya sa may Samar, Masbate, Southern Bicol area ang possible tracking nitong si LPA 93W. Sana hindi na po maging bagyo. But pinapakita baka maging TD. So, handa po tayo sa any effects na dadalhin nito lalo na sa ulan. Okay, so ayan po ang latest natin. Now, punta na natin pinaka-latest sa ulan. Ito ang 3-hourly rain mula sa ECMWF. Ito ang pinaka-reliable pagdating sa rain forecast. At ayan po, sa December 4 bukas, paglapit po nitong si LPA93W ay mukhang magpapaulan na po dito sa may bahagi po ng Visayas. Okay, mga pabugsubog ng ulan dahil po sa tinatawag nating extension niya. Since nandito yung system, dito rin sa may northeast Manila may mga ulan. Sa Bicol, okay pa naman, meron tayong amihan. May mga light showers, drizzles na inaasahan on and off sa may coastal areas po ng Kabikulan. And then pagdating ng December 5, Biyernes, ayan na po, papaulan ng medyo malakas sa may Samar. And then dito rin sa may Mindanao, may mga thunderstorms na inaasahan. Kasama po dyan ang Bukidnon. Halos sa malaking bahagi po ng Mindanao, may mga ulan po dyan dahil sa mga localized thunderstorms. And then pagdating ng December 6, Sabado, ayan po, may mga paulan na po sa Kabikulan, on and off, light to moderate to at times heavy to intense. And dito rin po sa may Visayas, habang nandito siya sa may east of Samar, itong si LPA93W. At pagdating ng December 7, ito po ay tatawid po ng Northern Samar hanggang dito po sa may area po ng Southern Bicol. At medyo dito na po tayo magkakaroon ng malalakas na ulan. Sa linggo po yan, particularly sa hapon o gabi. Okay, hanggang early morning ng Monday, December 8. So gabi ng December 7 to December 8 ng early morning ang pinagkagrabing ulan dito po sa Bicol region, particularly sa Naga, Camarines Sur, Iriga. Maganda po tayo dahil mga ulan na po tayo between December 6, 7, and 8. Mas grabing ulan sa 7 and 8 kapag masunod po itong forecast. May pagbabago pa po yan within the next 4 days. Okay, and then December 8, Monday sa may Southern Quezon, ang grabing ulan. Southern Tagalog provinces, Monday na po yan. Metro Manila kasama. Southern parts of Central Luzon, Bulacan, Nueva Ecija, may mga ulan. Bataan, Zambales, Tarlac, yan po ang pinapakita. That will be afternoon of Monday, December 8 hanggang early morning of Tuesday, December 9. Then December 9, labas na po siya sa may West Philippine Sea. But habang nag-i-improve ang panahon sa atin, itong area po ng eastern portions ng Northern Central Luzon, may mga ulan pa rin pabugso-bugso, minsan mahina, minsan malakas, dahil po sa tinatawag nating shear line. Yan po ang shear line, affected po yung area na yan pagdating ng Tuesday, December 9. Although pag i-forward natin, ay backward natin ang slider, pagdating po dito sa area na nagkakross na itong system sa may malapit sa Bicol region, south of Bicol, Sunday to Monday,
meron pa rin epekto na ang shear line dito po sa may bahagi po ng eastern sections ng Northern Luzon. Yan po yung shear line, nakakabit po yan. So medyo malalakas ng ulan, may prone po yan sa flooding. Okay, so yan po ang forecast ng European model. Nagbago po base sa nakikita natin ngayon. And then, pwede pa pong magbago yan. Siyempre, 4 days to go. Pinaka-crucial dyan is 24 hours to go. That will be on December 6. So, yan po ang pinapakita. December 4, may mga ulan na po dito sa may Visayas dahil sa trough po, extension ni LPA93W, elongated. And then, pagdating ng December 5, Eastern Visayas, maulan, pati dito sa may Northeastern Mindanao, Northern Caraga, Siargao, Dinagat, Surigao del Norte. And then, pagdating ng Sabado, yan po, Saturday, December 6, maulan na rin sa Bicol. So, may mga ulan na 50 to more than 100 millimeters. At pati dito sa may Visayas, Northern Visayas as well, kasama po dyan ang Bacolod, Northern Panay, Rojas City, Northern Cebu. And then, pinaka-worst rainfall ay sa Linggo, December 7. Pwedeng lumampas po ng 100 millimeters sa Kabikulan. So, up to 200 millimeters naman po maulan nito. Hopefully, mabilis lang ang takbo nitong system. But, yan po ang pinaka-main na rain event sa darating pong linggo. Then, Sunday afternoon, may shear line po dito. Makaka-affecto sa may eastern sections ng Northern Luzon. So, hanggang Monday po yan. Sa Monday, grabing ulan dito sa may Mimaropa, especially sa may Northern Mimaropa area, sa may Mindoro, Marinduque, Romblon, Southern Quezon, Southern Tagalog provinces including Metro Manila. May mga 50 to 100 millimeters na ulan ang inaasahan, becoming more than 100 to 200 millimeters sa may Mindoro, Batangas area, dahil po sa pagdaan dyan. So, iyan po ay sa Lunes, December 8. Bicol Region, half day ng December 8. Mag-improve na po ang panahon. But may mga ulan pa rin. But sa December 9, totally okay na ang panahon natin sa Bicol, Visayas, and Mindanao. Pati rin dito sa may Palawan. Although may mga ulan pa rin sa may Mindoro dahil sa trough nitong si LPA93W. Dito naman po sa may eastern sections po ng Northern at Central Luzon, ito po ay mga ulan. Dulot po yan ng tinatawag nating shear line. So, yan po. Okay? Kahit na po dumaan dito yung bagyo o LPA dito sa may area natin, may mga ulan pa rin dito sa may Tugigaraw dahil sa shear line o amihan. Kasama rin po dyan ang amihan. Kasi ang shear line, boundary lang po yan ang amihan at easterlies. So, nagbabanggaan po dyan kaya nagkakreate ng parang line of thunderstorms. So, yan po ang rain forecast. So, maghanda po tayo between December 6, 7, and 8. Lalo na po sa December 7 and early morning of December 8. Yan po yung mga ulan. But we will wait and see pa rin kasi 4 days to go. Baka magbago na naman ang dates. So, everyday magbibigay tayo yung latest update. So, tomorrow, malalaman natin hanggang sa December 6, which is crucial kasi 7 and 8 ang pinaka-peak ng rain na pwede natin makanasan dito sa Bicol. Lalo po sa Camarines Sur, Iriga, Naga at sa ibang parts ng Kabikulan at sa Visayas. Ito yung tracking ng lahat ng ensemble ng European model. Talagang Visayas ang pinapakita, walang recurvature. Galing po yan sa easterlywave.com. Sa weathernerds.org naman, ayan po, pinapakita po dito ang tracking ng both agencies. Pareho sila. Dito po sa may Visayas at Southern Bicol ang tracking. Okay. So, tingnan natin kung may bago na. Alaman natin kung may bago na. Wala pa rin. Meron dito, same pa rin ang track ng American model. Samantala, ito yung latest mula sa Google DeepMind. Ang Google DeepMind sa pinaka-latest na yon, yan po, pinapakita po dito. Medyo maaga sila. December 6 ang landfall dito sa may Samar, talaan ng Masbate. At ang pinaka-highest intensity niya ay 100 kph. So, yan po ang peak winds ng Google DeepMind. And usually, ang Google DeepMind medyo mataas talaga sa actual ang hangin niya. So, most likely, baka minimal tropical storm lang ito. Okay? Or sana TD lang. So, malalaman po natin. But ang problema nito, maski TD o LPA ito, kahit hindi bagyo yung ulan. Grabe po ang pwedeng idala nito
for the next 2 or 3 days na yung weekend. So yan po, December 6 po siya tatawid ng Visayas. December 7, nasa may area na po ng Mindoro, Southern Mindoro, Northern sa may Calamian Group of Islands. And labas na po sa West Philippine Sea December 8. So mas maaga po ang Google DeepMind, but yung American at European model December 7 pa po tatawid. So we will wait and see. Ito po yung high res ng European model. Hindi pa po ito updated kasi yung latest na yon. Dito ang tracking kang European model, parang ganyan, no? Dito na yun, medyo umakyat. Nagbabago po yan, baka mamaya bago na naman, bababa. Nagpa-fluctuate lagi ang models habang malayo pa. Pag less than 3 days to go, medyo blended na ang tracking nila. Sigurado yan ang tracking ng system na yan. Konting twitch na lang sa tracking yan. Okay, so let's be prepared. Sa alon, yung mga nagtatanong, yung mga fishermen na nanonood sa atin, bawal pong pumalaot hanggang December 8 and 9 dahil po ang lalaki ng alon pati sa central waters ng ating bansa dito po ay manatili pong more than 2 meters. Dito up to 4 meters ang laki dahil sa combined effects na po ay ng hangin ng amihan at yung hangin ng LPA 93W. Okay? And most likely tuloy-tuloy yata dito sa may east of Bicol talagang pag bare months, lalo na pag December, talagang mababa ang fishing activities dahil sa grabe ang alon ng amihan. Unless nandito kayo sa may central waters ng ating bansa. Okay? Sa Global Tropics Hazards Outlook, itong latest mula sa Climate Prediction Center ng NOAA ng US. At yan po, for the next 2 to 3 weeks. Third week, highly uncertain. Sa week 2, December 10 to December 16, below average rainfall sa may Visayas, Mindanao at Southern Palawan. Medyo above average rainfall by 50% ang Bicol region up to Northern Luzon dahil po yan sa shear line. At miyan, wala na po dyan yung LPA93W kasi December 10 to 16 na po yan. Maraming formation ng mga bagyo dito sa may Northern Australia dahil po panahon nila yan. November to April ang cyclone season nila. Then week 3, which is highly uncertain, hindi pa sigurado, December 17 to 23, before Christmas Day, more than 50% na above average rainfall. Dahil sa epekto yan ng La Nina, may ng La Nina, tapos yung easterlies, amihan, shear line, so may mga ulan pa rin tayong inaasahan. Okay, sa La Nina update, as of November 13 may bago na in December, baka next week meron. Nasa La Nina advisory, meron tayong near La Nina to weak La Nina na inaasahan na yun. At nakita natin dito na ito po ang boundary ng La Nina. Pag lumampas po dyan, weak La Nina po yan. So, nandito tayo sa near La Nina right now. But, ina-upgrade na rin ng US bilang La Nina advisory dahil papunta tayo sa weak La Nina. At ito naman yung graph ng La Nina. So, nasa, 83%. Na yung November, ito po yung November, dito natin titingnan. Month of November, ito month of December, kasi 3 bulan na yan 3 buwan. October, November, December, January. So, nasa week La Nina tayo. From November to January, pagdating ng February, mukhang babalik tayo sa neutral. So, dito sa scenario na ito, may mga above average rainfall tayo. So, wag tayong magsisi sa nature kung bakit ganyan po tayo dahil sa panahon tayo ng La Nina, mahinang La Nina. Baka near La Nina. So, malalaman natin yan ang final result, yung post-analysis by June of next year kung pumasok tayo sa weak La Nina event. So, yan muna po ang pinaka-latest natin update. Umabot po tayo ng 30 minutes para in detail mabigay ko sa inyo ang pinaka-latest analysis magiging epekto ng system na ito. Again, it will be a rain event. Okay? Rain bringer sa ating lugar, Bicol at Visayas, Mimaropa, Southern Luzon, including Metro Manila, parts of Central Luzon, and Northern Mindanao, Caraga, dahil po ditong si LPA93W na yung darating pong weekend, lalo na po sa December 6, 7, 8. So ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Kita-kits ulit tayo bukas for another update. Mag-pray po tayo. Sana hindi na po siya lumakas. And be aware always. Stay safe.
and be hashtag Typhoon Wiser. Thank you so much for watching. God bless po sa inyo lahat.